Good morning mga brother. May repair tayo na LG CRT TV. Ayan, 21 inches. Ayan, Korean, made in Korea. Okay. Binuksan ko para malinisan bago isaksak para safety. Okay, i-try natin mga brother. Yung problema daw nito is may vertical lines. Sasaksak natin ha. Okay, power on. Yan, umilaw na. Tapos yung volume niya may problema. Yun, malakas yung volume. Tapos pag zero, pag pinindot mo ng zero, mamamatay. Tapos okay, yun. Pag pinindot mo yung volume down, pag zero, okay, pag tinaas mo yung volume, wala nang sounds. Okay, wala siya ng sounds. So i-off natin ulit, tapos i-on para marinig natin. So i-on natin ulit. Malakas na yung volume na yan. Yun. Yun, malakas ang volume. Tingnan natin yung volume ha. Oh, naka 5. So hindi siya ma-down, hindi ma-reduce yung volume niya. Okay. So 0 is off. Tapos i-volume up naman natin. Wala nang sounds. Okay, vertical at yung sounds yung problema. So troubleshoot natin. Okay, i-off muna. Okay, so bunutin natin. Okay, pag ganitong problema, yung sa vertical, kadalasan yan is yung capacitor. So capacitor yung weak na yung yung capacitor, change value. Kadalasan yan nasisira sa, so unahan natin yung vertical bars na nagla-lines doon sa taas. So check natin yung yung voltahe niya. Okay, kuha muna ako ng tester, magdidikta na lang para mas maliwanag yung para nakita yung voltahe. Okay, sorry, mahirap mag video pag isang kamay lang
ano, hawak, tapos wala tayong cameraman. Okay, so set natin sa DC. Check muna natin yung voltahe ng vertical. Okay, isaksak natin para makita yung voltahe, para ma-check natin. Okay. Tapos power on ko yung ilaw, may ilaw na. Yun, sulit na. So check natin yung voltahe ng vertical kung buo ba. Okay. Set natin na DC sa tester, DC. Okay, check natin. So 24.5 dito sa taas niya, ang galing sa playback. Twenty-four point six. Okay. So dito is 24.5. So sa ganitong good naman yung voltahe niya. Yung kadalasan na nasisira is itong capacitor na to. Yung number niya sa board is C3, sandali lang, hindi ko makita yung number. C397. Okay, sandali na yun, pause ko muna, linisan ko muna para makita yung number. Okay mga brother, malinis na. So mali pala ako, yung number pala nandyan sa board is C307 pala, yung capacitor. C07 yung code number niya sa board. Okay, so yan ang may problema. So tanggalin natin yan para makita nyo kung nag-change value ba siya. Okay, try natin, tanggalan natin. So number nito is, hindi maklaro. Check yun, 35 volts 100 microfarad. So mag-tester tayo nito, try natin kung nag-change value ba. Okay, so bago tester, short muna para ma-discharge. Okay, so ito, mag-set tayo sa capacitor. May problema yung battery ko. So yan, focus na. Naklaro. Ayan, so tester. Ayan, 42. Ayan, 42 microfarad. So ito is 100 microfarad. So malayo.
sa ano niya. So nag-change value na siya. Ayan, tester ulit. Yun, 43. So change value 42. Change value talaga. Okay, wait lang, magkuha ako ng bagong capacitor. Okay, hanap ako ng bagong capacitor. Ito, bagong capacitor. Saan yung balde mo? Okay. Yun. Kita nyo. 100 microfarad, 35 volts. Okay, mag-tester tayo. Try natin kung tama ba yung ano niya, value niya, kung good ba to. Short muna, tester. Okay, focus. Yun, atras. Okay. So 103 microfarad, 102. Okay, lipat natin. So 103. So good to. Brand new to eh. Okay, kabit natin para makita natin yung result nito. Nawala yung black sa taas, tapos may vertical lines. Okay, ay may lines siya sa vertical. Kabit ko muna. So dito pala yung location nito. Dito. Okay, kabit natin. Okay. Oops. Yun. Siguraduhin yung pagkabit na capacitor, yung polarity, yung may white na marking doon sa ano, tapos